Eto pa, pinag-uusapan natin si Tony Gonzaga. Ano yung nakalagay sa mga pahayagan? Matumal daw ang benta ng tiket sa kanyang concert. Na, ano Naku, ba eto yan? Na, nga. Siyempre na, siyempre nakakatakot talaga. Di ba yun nga yung, yung pinag-uusapan natin? Di pa natin? Nakakatakot, may concert pa naman siya. Naku, eto na. January 20. Birthday oh. concert niya ito sa Araneta Coliseum. Oh, eh. Ayan ay tinalakay na natin sa SNN, di ba? Mm -hmm. Pero eto nga, ang dami kong nabasa rin, pati sa social media. Pero yung sa mga pahayagan talaga na hindi daw gaano gumagalaw. Pero palagay ko naman, malayo pa naman, meron pa po tayong sampung araw mula ngayon. Di ba kadalasan naman, ugali natin mga Pinoy kung kailan huli na? At saka bigla nagbibilihan ng mga tiket, di ba? Ugali natin yun eh. Ng mga Pilipino, kapag nandyan, ayaw pang kumuha. Kung kailan last minute, at saka sila Bakalit. bibili. Baka naman dito mag-translate yung numero na inaasahan sana natin. Naman. Na dapat ay nasa lang may teacher, di ba? Okay. Sana naman. Sabi ko nga, dito man lang sana sa concert niya, ay maging positibo naman. Bumawi oh. naman si Tony Gonzaga, di ba? Mm -mm -mm, -mm. Gano po katotoo na ay na bumili si Mami Pinti ng 500 tickets sa concert ni Tony. Sabi ni Ching Bautista Silverio, lumalabas din kasi ito eh. Itong 500 tickets sa binili daw ni Mami Pinti. Naku, kataka-taka ba yun? Kahit siguro libo bibili nila para lang maisalba. Alam mo yon Oh, uh, uh. ang pride, di diba? ba? Sa dami-dami lang negosyo na yun, pamimigay mm. ba yan o ipagbibili? Charot. Naku eh, ako nga binahitahan. <laughs> <laughs> yun ang contract ni Tony sa Araneta. Kala ko naman kompli. Bigla-bigla na lang sa isang taping ng Juicy, sabi ni Alex, nanay, yung bayad daw po ng ticket ng, ng ate. Ay, ganun ba? So, pay na lang ako. Pero hindi kami nanood ni Latina pinamahagi namin sa iba. Mm. Di ba? Nako, may katakataka ba? Uh, Ching Bautista Silverio, kung bumili mo ng 500 tickets si Mami Pinti, una, they can afford. Okay. Di ba? Mm. Pangalawa, po nilang ano yon ipamigay sa mga kaibigan o Pwede. sa mga kasamahan sa negosyo. Di ba? Ikatlo, mm -mm. alam na natin, alam na this, kung ano dahilan yan. Di ba? Okay. Yon, pamparami yun, eh, yung 500 eh. Isipin mo, oh. 500 katao, hindi ba naman dagdag yun sa mga upuan na dapat ay bakante? Di ba? Oh. Mm -hmm. nako si Tita Nene Olanday, taray, eh. Tita, hindi na talaga panahon ni Vice ganda. Tapos na ang kinang ng kanyang bituin. Wow! Si Tita Nene Olanday, humusga na. Makamatanda, mak makamatanda po tayo ha. Happy Senior Citizens Month po sa lahat, sabi ni Philip Villanueva. Ay, yung kwento ng Mami Noodles. Uh Oo, -oh. Matumal po ang benta ng ticket ng Most Powerful Celebrity, sabi naman ni Dan Clavesillas. Oo nga, naglipa na itong kwento na ito. Naku, sana mabago naman ang kapalaran, di ba? Bakit kasi sa Araneta pa ang concert? Sana sa mas maliit na venue para makitang puno sabi ni Ching Bautista Silverio, totoo naman 'yan 'di ba eh kasi pag sa Araneta pagka sa Big Dome ang laki-laki nung kredito. 'di ba 'yun ang ano doon ayan mm -hmm. aha nay may may mangyari kaya sa concert nito nay mangyari kaya sa concert ni Tony yung ano legend story nung concert ni Alex na may mga manikin daw sa ah uh, An, sa Araneta para kunwari maraming tao. <laughs> Uy, hindi naman totoo yun. Oh, no, mag naman. No mag-concert bon si Alex sa Araneta Coliseum na ewan ko naman kung sino kasi ang nagpayo sa kanila. Wala namang mamanikin na pinaupo sa mga silya. Pero totoo na maraming namimigay ng tiket lalo na do sa area na yung sa may mall. Sa may mall ah, sa Araneta. Oh, oh ang dami talaga mga kasamahan, daming reporters na katanggap ng mga pinamimigay na ticket. Totoo 'yon. Pero walang mga manikin. O eh yung manikin <laughs> ha. Diyos ko nakakaloka ha. Nay, ang daming nag-vlog ah, nag yung tickets nyo. Re-ticket si Tony. Nakala nyo, kompli, pero may bayad pala. Ang daming nag -vlog. Nako, direct Franny Zamora isa lang ito, pero ang talagang pumuno sa mga vlogs nitong mga nakarang araw. Christopher Di yung panganganak ni Jasmine Menjola talaga dahil sa kagandahang loob ni Shoni Sebastian. Yun lang nag-viral ano, talaga. ba diba, talaga nakalagay. ano-ano, Jesse Menjola, nanganak na, babae. Pag ganun mo, Christopher Minit ang laman. Mm, yes. lahat Christopher Minit talaga. Kita matumal nga raw ang bentahan ng ticket ni Tony. Sana naman bumawi siya sa concert. Flap kasi ang moving niya. Tita Nene Ulanday, ano po ba inulam nyo ngayon tanghalian? Ano ba isinahog nyo? Mukhang sampalok na hilaw yan. Di ba? Di ba naman Sally, ang aking anak-anak ang -anaka masayista? Uy! Nanunood ngayon ang isang bagong anak anak-anak na kababayan ko mula sa Cabanatuan City si Karen Grace Divina. Magaling tong batang to, si Kid Valentine. Parang yung Kid Valentine siguro ito yung ginagamit niya sa pagbablog. Milyon daw ang subscribers nitong batang to. Wow, galing Oo, naman. O. Sabi ay, ng ay, aking anak-anakan din wala sa DZRH na si Andy Verde. Oh, di ba? Kababayan. Natawa naman ako sa mga manikin na nakaupo. Sabi ni Edeletada, uy, matrabaho yun. Imagine bago mag magsimula yung concert, pauupuin mo yung mga manikin. Nakakalaw kayo, ano? Na, bon, alam mo, pinahalakhak mo kaming lahat. Sa totoo nang, na oh, dapat kumanta, manikin. Nay, dapat kumanta si Tony ng Roar at Titanium. Yeah. <laughs> I'm sure 'di mawawala 'yung kasi 'yun naman talaga 'yung oh, sa nakilala. Oh, oh 'di ba naman bon 'yung roar at saka yung 'yung na 'yan. Kinakanta din ni Wendell Alvarez 'yan mali-mali lang ang tono.